Bagong cafe sa Bamban na merong alfresco at indoor dining. Can accommodate up to 40 packs, cozy at relaxing ang ambience. Ito ang The Modern Cafe Bamban. Sa foods, meron silang silog meals katulad ng Hungarian sausage, pork silog, bang silog at yung favorite nating top silog na nagustuhan ko ang lasa at malambot ang tapa. Tapos i-partner mo yung kanilang mocha latte or blueberry soda. Kung may mga kasama kayong kids, pwede nyong orderin yung kanilang carbonara, biscoff indulge croffle, pistachio almond croffle at fries and nachos na overload talaga. Samahan mo pa ng mango biscoff wrap at KitKat wrap nila. Kung marami naman kayo, orderin nyo yung kanilang mga dino wings na merong iba't ibang flavors katulad ng buffalo, barbecue, honey glaze, sweet sriracha, garlic parmesan at salted egg flavors. Masarap ang mga chicken nila, crispy outside and juicy inside. Meron silang 3 pieces to 24 pieces. Sarap i-partner dyan yung matcha cloud at pistachio chocolate latte drinks nila. Huwag nyo din palang kalimutang kumuha ng loyalty card para may pa-free drink kayo kapag nakumpleto nyo yung 9 beans. Open pala sila Monday to Sunday, 11 AM until 11 PM. Located dito sa may RTM gasoline station, taas mismo ng Boss J Vape Shop, sa may Sitio Pandan, Barangay Anupol, Bamban Tarlac, and then 1 to 2 minutes away from 7-Eleven, Kantong Pagasa, and Jollibee Pamban. Pwede din kayo mag-visit dun sa second branch nila sa The Modern Cafe Concepcion. For more info and prices, mag-direct PM kayo sa kanilang Facebook page, The Modern Cafe Bamban.